Ito guys, may pakpak pala ito sa likod. Kaya shout out! Shout out Jeric Alvarez! Good morning guys, Wendell Citizanan here and welcome to my channel. At kung bago ka pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na muna. For today's video guys, pupunta tayo ng Bayambang. Mamamasyal tayo doon, titingnan natin doon yung kanilang malaking statwa at saka church nila. So, first time natin rutahin to. So guys, dalawa lang tayo. Kasama natin si Jeric. Ayan. So, dalawa lang tayo magra-ride. Dalawa lang kami ngayon. Kaya tingnan natin kung anong oras ay makakarating. Hindi tayo big dream. No, hindi. Wala si Brian. Wala si Brian. Shout out agad oh, Brian. Araw-araw ang Pepsi. Inaraw-araw ang Pepsi. Kahit sarado, bibili. So ayan guys, samahan nyo kami. Let's go. Kaya shout out. Shout out Jeric Alvarez. Malupit. So ayan guys, punta kami ng Bayambang. First time namin pumunta Bayambang. Samahan nyo kami guys. Time check, magsa 7:30, andito na tayo sa Pusurubio. So dadaan pa tayo ng Binalonan, Ordaneta, Villasis, saka sa Rosales. So medyo mahaba pa. Kaya samahan nyo guys kami. Ang dami natin nakakasalubong mga bikers. Then guys, andito tayo sa Binalonan Crossing. Pedestre yan. Then guys, andito tayo Binalonan Crossing. So dadaan muna tayo ng Petron para magdagdag ng hangin. Kasi medyo malambot yung mga gulong natin sa likod. Let's go, let's go. Sarado. Ay, ayun. Pwede pala dito, pwede. Sira. So yun, hindi pwede. Let's go sa iba. Then guys, malapit na tayo sa Ordaneta. So stop over tayo sa Phoenix para maghangin ng gulong.
guys, nandito na tayo, bayan ng Urdaneta City na tayo. After ng 30 kilometers, makarating na tayo ng Urdaneta. Next bayan dito, Villasis, tapos Rosales. Ayan guys, nandito tayo sa Urdaneta City, dito sa tapat ng 168 Mall. Ayun. Guys, nasa tapat na tayo ng SM Urdaneta. Woohoo! Sarap mag-bike. Then guys, nakalampas na tayo Urdaneta. So nirurutan na natin yung papunta ng Villasis. Maraming sasakyan dito guys, pero oras natin maaga pa. Kaya hindi pa ganun karaming sasakyan. Medyo luwag pa kalsada. Ayan o. Guys, checkpoint dito to between Urdaneta at saka Villasis. So guys, ayan, hindi sila nag-check ng bike. Sine-check lang nila malimit dito yung motorbike, mga motor lang. Kahit naka 4 wheels ka, hindi naman nila pinapara. Ayan guys, kaya tuloy tayo, tuloy. Weather, sunny day and blue sky. Panigurado, Las Pagat to pa uwi. Init. Let's go. Guys, nandito na tayo, Villasis, Pangasinan. Nandito tayo ngayon sa tapat ng Villasis Town Hall. I love Villasis. Ayun o. Ito yung public market nila. Paksakan ng prutas. Ayan guys, lampas na tayo ng Villasis. Shout out sa mga taga Villasis dyan. Shout out sa inyo lahat. So niruruta natin guys ngayon, papunta na ng Rosales. Tapos liliko tayo sa kanan paglampas ng tulay. Morning. So yun guys, nandito na tayo sa tulay ng Rosales. Malapit na tayo lumiko. So guys, Santo Tomas. Welcome to Santo Tomas. So after dito ay Alcala yata. Tapos Bautista, tapos Bayambang na.
So yan guys, lumampas na tayo. Boundary ng Alcala. So malapit-lapit na to. Pala ang pinakagad ito. Merienda muna tayo. So may merienda muna tayo dito bago tayo tumuloy. Let's go! Hanap tayo dyan. So yan guys, stop over tayo dito sa Alcala. Alcala ba? Oo, bayan ng Alcala. Bayan ng Alcala para mag-breakfast. Dito na yung breakfast. 9:30 na. Katatapos lang natin mag-breakfast. So, nagtapsilog tayo. Sarap. Tapos, diretso na tayo ng Bayambang. Let's go guys! Naka-charge na. Let's go, let's go! On. Tulay. Pwede. Haba. Medyo mahaba din sa tulay na to. Tubig! Ha? Ligo! Basta oh. Dami nagmimina oh. Nagmimina no? Haba ng tulay na to ah. Hindi maka-overtake. Hindi naman pala tatabi, hindi man lang nag-clear. Checkpoint. Oo. Checkpoint na hindi nag-check. Oh. Ingat na matigas minto. Yari. So ito yung last barangay bago Bayambang. Lapit na guys! Let's go! Lapit na! Woohoo! So guys, ito tayo. Welcome to Bayambang. Ito na yung boundary ng Bayambang. So guys, we're here. Balon Bayambang. So punta muna tayo doon guys. Picture tayo dyan. So ayan guys, nakarating na tayo dito sa Bayambang town proper. So nakikita sa background ko, andito tayo yung Bukana. Sa Bukana lang pala to, malapit lang. So mamasyal tayo dito guys at titignan ko ano pa yung makikita natin. Kaya samahan nyo lang kami guys. Let's go!
So yun guys, galing na tayo sa town proper. So pupunta tayo ngayon doon sa statue. So ito yung main attraction dito, kaya pupuntahan na natin. Let's go! Malapit na! Ayun na oh! Ayun na! Kita ko na! So yun guys, kung nakikita nyo na yung ulo, kita nyo na yung ulo ng rebulto. Malaki din pala siya. So andun siya. Diretso pa. Kita siya dito. Ayun. Saint Vincent. So guys, andito tayo sa Saint Vincent. So ito yung entrance niya. Face shield daw. Magkano tayo? Oop. 10. Dalawa. Walang tawad dati. Yung bike sir, sir ha? Pa? Yung bike ko sa taas, sa baba lang. Ah, sige sir. Tarik ka ng kandila. So pwede na, maglalag pa po kami. Okay na po, diretso na po. Okay na po. Thank you sir. So yan guys, nakarating na tayo dito sa Saint Vincent. Ayan, Saint Vincent. Kung makikita nyo guys, napakalaki siya at mataas. So, hindi natin alam kung ilang feet ito. So guys, before tayo umuwi, gagawa muna tayo ng mabilisang shoutout. Shoutout JB Ulande, shoutout Team Nuggets, shoutout Tondo Bikers, shoutout Lionel Yoshida, salamat sa support. Kenny Ignacio Opelas ng Team Nuggets, shoutout John Dominic Manzano, shoutout Chris Leandre Buyado, shout out Bike Venture TV, salamat sa panonood. Shout out Philip Opelas. Shout out again Team Ahon Ditulak. Shout out Philip Jan Viray. Shout out Team Mushroom. Shout out Team RCC. Shout out Bernie Manzano ng Friendly Kapadyak. Shout out Jenny Chinita Cybre. Shout out Luisa Soriano. Shout out Diana May
Soriano. Shout out kay Queenie Raquel Pangon. Galing kay Jerickson Alvarez. So shout out Jerickson Alvarez. So guys, maraming salamat sa support. Please continue supporting my channel para lumago pa po tayo. So hanggang sa muli guys, God bless. Then guys, tapos na tayo dito sa St. Vincent Ferrer. So maganda dito guys, recommended sa mga gusto magruta. Maganda tong rutahin. So free lang dito guys, walang bayad. Pero need mo mag face mask saka face shield. 10 piso lang, may nagtitinda dito ng face shield, 10 piso lang. Then guys, ruta na tayo pa uwi, pero kain muna tayo bago umuwi. So sa Alcala na lang tayo maghahanap ng kainan. Marami yata doon. Let's go guys. Katatapos lang natin mag-lunch. Busog na ulit at may energy na naman. Time check natin 1:30. So ito na yung ruta natin pa uwi. Sobrang init na din guys. Buti ngayon medyo makulimlim at may ulap na konti. So tara guys, samahan nyo kami pa uwi. Medyo malayo pa guys marurutahin natin. 50 plus kilometer pa. Tayo sa tulay ng Rosario boundary. So sa wakas nakauwi din tayo guys. Nakakalaspag yung init. So ayan guys, kung nakarating kayo sa dulo ng video ko ito, maraming salamat sa inyong panonood. Sa hindi pa po nakaka-subscribe, please subscribe, don't skip the ads, and please continue supporting my channel para lumago pa po tayo. Sa mga nabigyan ko po ng sticker, sa mga bago ko nakilala, maraming po salamat sa inyo. So ayan yung kasama natin. Nice natin pasalamatan sa pagsama ulit ni Jerick Alvarez. Salamat. May shoutout. Huling shoutout. So ayan guys, maraming po salamat. Hanggang sa muli. Be safe.